the first anniversary of Buklod Kapampangan at eto nga may pa-summer outing. And kami ng private place which is Binharib Resort. This is in Albana area at Smart Park. Oh, parang maaliwalas dito. Blue room. May dala na kami ha. Wala na kami. Oh, may pa-ref. Daming food. May common area. Yan. So, ito ay kids area. Kids play area. Hi, kids. Hi. This is the daycare. Of course. Wow. Ooh. I'm gonna go to the Go! Wow! Yeah, coolest daycare ever. We can like sleep in here. Let's play. Oh shoot! Oh shoot! Let me get it. Oh! What? Yan. Dito yung mga Royal Highness. Yan. Sige po, ipasok na po yung unang kaldereta. Ang ganda. Ooh. Pang mayaman. Guys, tara na! Kini na! Tara na! Tara na! Kwaho! Pusoy! Kwaho! Yay! Tara na! Bingo! Tara, luto na! Walang plato! Kain na. Yung mga naka, wala pa. O, lipat tayo dito sa big pool. Swimsuit time. Magsaswim ka? You know how to swim? Magkano rin ang bayad dito, oh, di ba? Oo. Picture Yan, po. picture. So, nasa living room kami at ito yung food namin for today. Kung ano pangalan nito? May crab balls. Yeah, it's part of the food time. Ito ay chicken, puchero. Dito ay banana cake na gawa Banana ko. cake with a sinful cake. Yeah, ito ay Spaghetti spaghetti. made of So, sauce. palabok. and- Ay, ito. Ano to? It's a bigas. It's a prosperity chocolate. Ayan, kasama. Ay, tikman mo mamaya to. Yung kasama. Kaya ito kanin. Ilang araw na tong kanin na 2 to? days. Ah, 2 days. Sobrang pinaghirapan niya. Okay. Ay, dito ko. Yan, dinuduguan made of blood of channeling. Oh, ito ay Okay. giniling na may itlog na. Yeah. Biko. Biko. Ito yung para magandang presentation ng perfect. palabok. Yan ang Wow, the perfect pinaka-perfect. Okay. Ayan, Para at isa sa mga- pa. Yun, ang gawa kong isa. Ay, perfect. Yema Mas- cheesecake. Ayan, perfect. 1, 2, 3, 4, Yan na yung food. Ayan, may living room. Yun yung mga boys nag-iihaw, preparing sa ihaw. Tilapia and chicken and turkey. Party ng Buklod. Oh! Ihaw-ihaw. See, fresh from Taiwan. Wow! Oh! Ang mga ningangan boys! Mga ningangan boys, ayan! Mag-share kayo sa mga vlog! Ayan, ayan!
Pagbutan ka! Paano doon? Hello folks, we're here at Al Shama Resort. We're having fun here in Shama Resort together with the Buklod family. With the Buklod family. Well, yeah. Ay, ganun pala siya. Ayun pala siya, dalawa. Okay. Ayun po yung mga Ningnangan boys. Partner, ano masasabi mo? Masabi mo. Guys, ano masasabi niyo sa sa room niyo diyan? Is it good? Oh, there's a new vlogger here. There's a new vlogger here. Baka gusto niyo mag-shoutout. Sino gusto niyo shoutout? Kuya Alvin, Koy, having fun. Kalasing boys, kalasing boys. Hey, hi, kalasing boys. Kalasing boys. Mike Cortez, naku ka. Ha? Balik sa akin. Ayan! Yan, mga nag-iingaw. Every time I give them shots, so come spin the air, everybody let's take shots. Let's go! Yan, may waiter! Dapat may permission kayo! Wala niya! Isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Woo! Woo! Kapayapaan. Woo! Kapayapaan. Woo! Kapayapaan. Isang bagawang-awat ng kamay. Isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Kapayapaan. Kapayapaan.
May kaguluhan po dito. May kaguluhan. Ang kaguluhan ay sarap. Sarap. Salad. Good morning, Ajban Farms. Sana all may mansyon. Nilita ko, nagalit ko ano? Ha? Nilita ko. Tour natin yung kitchen. Ito po yung mga chef, mga aga nagising. Gising na. Oo. Sa farm, ganito yung pagkain namin. Social. May hotdog. Ano to? Spam. Spam. Tilapia. Oh, may pa-spam. Maling pala. Uy, Lapu-lapu. ayan, lapu-lapu. Wow. Ang gagawin dyan? O, tilapia pa ulit. Sasabaw natin. Sasabaw. Magsasaing na ako. May isa pa doon. Ayan. Ganito sa farm. Pero tulog pa yung mga tao doon. So, enter tayo from the back door. Ayan. So, hindi na ako nag-video kasi may mga sleeping child doon. Tingnan natin to. What? Ay! Uy, ang ganda po ng bahay niyo. Ang laki-laki. Ayan. Billiard time bago umuwi. Ay, ang chef naging na player na. Si Efren Bata Reyes na siya. Sige nga si Ivan, magaling pala maglaro ng ping pong. Sige nga. Ah, talo na yata si Tita Del. Oh, malapit na. Yun. Ay! Sa living room. Billiard. Sige nga. Ooh. So, ready na po yung tuyo namin. Hi! Maram, kaya na. Yan. Hindi mo ka ba? Bilis kayo dyan. Wait. Bilis po kayo dyan. Ayan. Yan, ibibideo din kita. Ayan o. Yan, ano to? Ay, yan na siya. Yung isda. Yan, na eating time. Ayan. Ay, saging. Wala saging. The vlogger Ayan, kain-kain na. Sinong driver ba yon? Ayan. Ito po, alam ko, dalawang kain na to sila. May ebidensya. Nakita ko silang kumain kanina sa tabi ng pool. Ngayon kumain na naman sila dito. Ay, kamusta naman po yung pagkain dito? Mag-round 2 pa po kayo. Madami pa pong pagkain dun. O, sandok. Ito, ito para makarami ka. Nakakahiya naman sa'yo eh. Yan, para marami. Yan. Ano mo nga siya, ganun. May laman pa ba? Ay, kumakain kanina pa dun sa kusina. Alam mo na, kaya ako tumambay doon. Breakfast time. Mas, kuya, nakarami. Di ba marami ka ng dates na kain, kuya? So, ito na yung lapu-lapu kanina ni Boss Yu. Ayan, lapu-lapu. Oh, sige, isa-isa. Happy anniversary! Yay! Uwian na! Uwian na! Salamat po sa pagpapastay sa amin. Maraming salamat. Next week ulit. Bye! See you next week! See you next week! Bye! Sana
sumaya kayo dito. Bye. Yung mga dates. Ay, eto po. Sir. Ay, apong. Eto pong tatlo. Dalawang beses silang kumain ng breakfast. Singilin mo to dalawa din. Bye-bye. Bye! Thank you so Bye. much! Kaya tinetskip ko yan. Saan? Bye. Bye. See you next week. Uwian na. Mga takot sa init. Ay, Ban! Wala tayo kaliwa. Ayan. Oo nga! Last look. Ay, sorry. Ayan, last look sa pool. Ito din yung pool na malaki. Ayan. Ay. Ayan, uwian na. Uwian na. Bye. Bye. Madam, salamat sa pa-flower na hat. Bye. Bye-bye. Bye. Bye. Ay, naku. Bye-bye! Bye-bye. See you. See you. See you, see you. Bye. Salamat po sa pagpapastay sa bahay nyo. Oo, sige po, salamat. Bye. Tara na! Madam, bye-bye. Bye! May iwan ka dito! Bye.